Honor, please, may we ask for a 3-minute recess for this? For what purpose, Counsel? So you can go over the folders and so I can sit down. Now, of course, ginawa nila itong presentasyon nito si Lorna Capuna na talagang nalito-lito at humingi pa ng tulong dun sa kalaban na natawa naman si Mike Pua. Ikaw naman, Lorna Capunan. Hello. Alam mo naman kung sino pipresenta mong ebidensya, ba't hindi mo talaga pinag-aralan yung mga dokumento na ipipresenta mo? In a box, and for purposes of reference, these have been marked as Exhibits P-1-8 and series for the prosecution. How many boxes, Counsel? 3 boxes, Your Honor. What was the folder earlier given to the witness by Attorney Peña? The folder given, Your Honor, is just one of the folders, Your Honor. Inside the box. Inside the box. So for the record, Your Honor, Attorney Peña showed to the witness a sample folder of which is among the 845 documents inside several folders inside 3 boxes. Containing the 845 exhibits. Yes, Your Honor. Assisting Counsel may show the witness a sample of the 845 acknowledgement receipts contained in a folder. So, Mr. Wamal, is this one of the 845 documents that you examined in relation to acknowledgement receipts pertaining to confidential funds allegedly spent for the period covering December 21 to December 31, 2022? Yes, sir. Yes po, Your Honor. You're a witness, Counsel. Okay. If I show you some, the defense. Could you please go over briefly the other folders? Your Honor, please, may we ask for a 3-minute recess for this? For what purpose, Counsel? So you can go over the folders and so I can sit down. Ito po yung sample na... Trial is suspended for how many minutes, Counsel? Mula nung binago ng Senado ang kanilang schedule na nagsisimula na sila ng alas 10 ng umaga, hindi ko na po ma-cover live yung impeachment ni VP Sara. Bakit po? Kasi ang alas 10 po ay alas 4 ng umaga sa akin. Ako, hindi po tayo ganun ka-diehard para gumising na alas 4 na umaga para ma-cover ang impeachment Inday Sara. Pero hindi naman po pwedeng din natin subaybayan. Kaya ngayon, ang gagawin ko, magdadalawang broadcast po ako ng Spokes Hour kada araw. Yung unang broadcast na ibo-broadcast ko sa umaga ay recap nung nangyari sa pagbibista the day before at saka yung aking mga komentaryo. No? Para naman, bago magsimula ang panibagong araw ng impeachment, alam nyo nangyari nung sa nakalipas at ano yung nangyayari sa susunod na araw. Gaya ngayon po, no, i-discuss ko kung ano nangyari kahapon dun sa testimonya ng isang COA auditor na si Roderick Wamil at na magpapatuloy ang cross-examination ngayong araw no, ng Tuesday, no, ika-4 na araw ng Agosto. So anyway, ano ba ho ang nangyari kahapon? No? Well, kahapon po, tinawag ng prosecution ito nga pong si COA Auditor Roderick Wamil para doon sa confidential fund na article of impeachment. Now, ano ba ho, bakit tinawag itong si Wamil? Siya po tinawag para isang testigo na tinatawag natin fact witness. Hindi po siya expert witness. Kung ano lang ang mga procedure na ginagawa ng mga COA auditors. Ang kanyang salaysay ay kung ano yung mga procedures, mga pamamaraan ng pag-audit ng COA. At saka
yun nga po, inaasahan ng prosecution na bagamat hindi siya expert witness, yung kanyang kwalifikasyon bilang abogado at COA auditor ay tatanggapin na rin bilang acceptable explanation kung ano yung proseso na pinagdadaanan ng COA audit. Now, ano ba ho yung mga sinabi niya, no? Well, ang sinabi nitong si Wamil ay mga bagay-bagay na alam na naman natin, na si Vice President lang daw ang nagkaroon ng confidential fund, hindi raw nagkaroon ng confidential fund si Jojo Bina at si Lenny Robredo. Now, pero ang legal significance po na sinasabi niya ay dahil wala nga ibang Vice President na binigyan ng confidential fund, wala rin tayong batayan kung tama o mali ang paggastos na as confidential fund ng Vice President. Naman po yung kontra doon sa sinabi ni Wamil na tanging si VP Sara lang ang mayroong confidential fund. So wala kang basihan kung tama o mali ang ginawa ni VP Sara. Now, syempre, ang ultimate defense ng Vice President natin, yung confidential fund na po yan ay nasa budget, no? At dahil yan ay nasa budget, inauthorize sa Kongreso, yan ay legal. Now, ano ba mga sinasabi ni Wamil? Ang sinasabi niya, meron daw mga receipts na hindi nagtutugma, no? Sinasabi rin niya na kulang yung acknowledgement receipt sa in-issue sa ilang mga paggagastos at saka merong kakulangan sa supporting documents. Now, syempre, sasabihin ng prosecution, ito ay nagpapatunay na walang tamang comply sa mga procedures ng COA regulations at sinasabi nila na parang may duda rin pagdating dun sa mga liquidation reports at saka dun sa integridad ng accounting procedure ng COA. Pero, ito pong importante ha, yung kanyang mga sinasabing COA audit observation, hindi po yan ebidensya ng korupsyon. Ulitin ko po ha, kahit anong kakulangan ang sinasabi ng COA auditor na yan, una-una, ang COA findings po, dapat yung COA commissioners ang mag-issue, hindi po ang isang COA auditor. So walang epekto ang mga konklusyon ng iisa lamang COA auditor. Dapat yan, merong COA commission report. Pangalawa po, yung mga audit observation, hindi po yan ebidensya ng korupsyon. Para mapakita na merong krimen na nagawa si VP Sara sa paggastos ng confidential funds, kinakailangan patunayan yung bad faith, yung intensyon na mangurakot, at saka yung pagtataksil nga sa tiwala ng publiko. Well, may mga sinasabi siya na may mga bagay-bagay na binili na hindi dapat bilhin sa confidential fund. Kasama na dyan yung 50 million para sa pagkain at sa gamot. Well, Mr. Wamil, yung revelasyon mo po na 50 million napunta para sa benepisyo ng taong bayan, kinatutuwa po yan ng taong bayan. Kesa naman kinukurakot gaya na nangyayari sa trilyones ng flood control funds na napupunta sa bulsa ng mga politiko, nagpapasalamat kami kay VP Sara na 50 million ay ginastos para sa pagkain at sa mga gamot ng mga walang nakakain at mga Pilipinong maralitang magkakasakit. Okay? Now, of course, ginawa nila itong presentasyon nito si Lorna Capuna na talagang nalito-lito at humingi pa ng tulong dun sa kalaban na natawa naman si Mike Pua. Ikaw naman, Lorna Capunan. Hello. Alam mo naman kung sino pipresenta mong ebidensya, ba't hindi mo talaga pinag-aralan yung mga dokumento na ipipresenta mo? Nagtatanong ka pa, humingi ka pa ng tulong kay Michael Pua. Alam ka naman, tulungan ka niya, no? Natawa tuloy ang lahat. Anyway, ang sinasabi ng mga prosecution ay confidential fund ay para sa surveillance, intelligence gathering at confidential operations. Pero meron daw mga yun nga no, gamit na hindi para sa confidential fund no, gaya ng mga biniling mga kasangkapan. Pero yung mga kasangkapan naman yan, kapag ikaw ay merong syempleng surveillance, meron kang kasangkapan na kinakailangan. So talagang hindi naman po pwede na puro bayad ka lang ng bayad ng impormasyon. Natural, meron ka mga kasangkapan na kailangan. So hindi po yan necessarily illegal. Now, lumutang na naman yung pangalan ng Mary Grace Piato. No? Pero syempre, ang issue dyan is, pwede bang pangalanan kung sino yung mga tao talaga na binibilhan ng impormasyon? Ang kasagutan po dyan ay hindi. Okay? Pero syempre, nag-attempt ang prosecution na yung paggamit daw ng Mary Grace Piatos para itago yung mga identity ng tumatanggap ng pera. Tama po yun. Kasi kapag ikaw bibili ng sensitibong impormasyon at sinabi mo kung sinong binilhan mo ng impormasyon, baka mamaya matigok yung binilan mo ng
impormasyon at standard operating procedure po yan sa paggamit ng intelligence funds na itinatago talaga ang mga pangalan ng mga informante. Now, ang prosecution po ay nagtangka na ipresenta as evidence ang 15 boxes containing confidential fund records. No? Sinasabi nila na ito lahat ay mga extensive na mga documentary support para masusugan yung sinasabi ng testigo na mga anomalya daw. Pero siyempre, yung dami ng mga dokumento ay hindi ebidensya kaagad ng pagkakasala. Kinakailangan i-connect ng prosekusyon itong mga dokumentong ito sa isang aktual na transaksyon, sa aktual na kakulangan, at saka yung responsibilidad ni Vice President. So the documents itself cannot speak for themselves. Kailangan konteksto kung kailan ginamit yung mga dokumentong yan. Now, ngayon, sabi ng prosecution, dapat mag-stipulate ang depensa sa mga dokumento na ginamit din ng Vice President sa kanyang kasagutan. Siyempre, hindi pumayag ang depensa kasi ang pinag-uusapan natin 3,000 to 4,000 documents. At dahil hindi sila pumayag, ngayon may problema ang prosekusyon. Kinakailangan ng prosekusyon isa-isahing i-authenticate yung 3,000 to 4,000 documents. Hindi na po tayo matatapos kapag talagang in-attempt nilang i-prove ang authenticity ng 3,000 to 4,000 documents. No? So, anong epekto na hindi pumayag si Michael Powa na sa tingin ko tama? Well, ito po talaga ay maging dahilan para wala na katapusan dito proceedings na ito. No? Pwede objectan yan dahil hindi naman na tinanggap o nag-stipulate ang prosecution dyan sa mga dokumentong yan at saka hindi po pwedeng magamit na ebidensya na nagpapakita na mayroong pagkakasala si VP Sara dahil kinakailangan patunayan muna yan. So as a matter of strategy, tama po yung ni Michael Powa. Now, ito pong nangyari kahapon ay hindi pa tapos dahil ngayong araw na ito ay magkakaroon po ng cross-examination. No? At inaasahan natin na dahil hindi pa rin tapos ang direct examination, hindi pa rin matatapos ang cross-examination. No? At ang issue pa rin ay, una-una, kung ang mga sinabi ng auditor are mere audit observations or totoong findings na. Pangalawa, kung yung mga kinu-question ng paggagastos ay pwedeng ma-explain. Pangatlo, kung may personal na kaalaman si Wamil sa kada transaksyon na kanyang in-audit at saka kung meron ng pinal na disallowance at hindi lang mga observations. Overall, para maging patas, anong tingin ko sa nangyari? Well, gumagawa pa rin ng kaso ang prosecution. Pero sa pamamagitan ng paggamit yan isang experience na COA witness. Ang problema nga lang, wala namang personal na kaalaman itong auditor neto para mapatunayan na talaga nagkaroon ng pangungurakot ng confidential funds. So, kinakailangan pa rin na ang prosecution, una-una, patunayan na yung mga irregularidad ay graft and corruption and therefore impeachable, no? At hindi lamang deficiencies. Ano naging lakas ng depensa ngayon? No? Well, una-una, no? Talagang hindi nila inadmit yung authenticity ng 3,000 to 4,000 documents. Bahala si Lorna Capuna ngayon na purebahan ang authenticity niyan. Pangalawa, talagang nag-object pa rin ang prosecution dyan sa mga dokumento na yan habang hindi na-authenticate. Siyempre, na-delay ang kaso ng prosecution. Ang challenge ngayon ng nagdepensa ay hindi pa rin nila naaatake ang testimonya ni Wamil kasi hindi pa siya nasa subject to cross-examination. Now, all in all, well, ang ginawa lang ng prosecution ay nagsubmit ng mga documentary evidence para magpatunay ng graft and corruption doon sa paggastos ng confidential fund under Article 1 ng impeachment. Pero ang kaso nila ay nakabase lamang doon sa testimonya ni Wamil na whether or not itong kanyang mga audit findings will constitute to graft and corruption and therefore to an impeachable offense ay hindi pa napupurebahan ng prosecution. So ultimately, it is the burden of the prosecution to prove na yung mga deficiencies ay totoong mga audit findings na commission on appointments at hindi lang mga audit observations. At pangalawa, kung ito ay talagang audit findings na ng commission itself, na ito ay tantamount to graft and corruption.
Pero syempre, dahil hindi pa tapos ang direct examination, hindi pa tapos ang cross-examination, hindi pa natin ma-estimate talaga kung how important or how little, how without significance itong testimonya ni Wamil. Kaya bukas na umaga, yan ang ating pakay. No? Didiscuss natin kung ano mangyari ngayong araw at bibigyan natin ng assessment kung mayroong nga bang dagok ang assessment ni Wamil sa laban kay VP Sara. Sa ngayon, wala na namang dagok. Maraming salamat.